Oo, nani? Oh. Ino mga ka-shoot. Na ako sa kanlaon ng mga ka-shoot. Ikan mi sa Bacolod. Mga 5 minutes. Taas lang. Taas lang. Yeah, what's up 5 minutes? Doon pag ito kayanan diyo sa Bidor Salvador yo. Okay, kamu na tangason na ganyan mga tangason. Oo. Doon ako sa para Bacolod, no? Mga conservation na yung mga isang oras ka 45 minutos. Tugnaw tugyan dito, pag bagyo ba. Nagkas kayo mga kanila bukid. Sunod balik ko na. Oo. Sakan tadi vulkan. Sakan tadi ke shot vulkan ke shot. Bukan ka laon. Vulkan kan laut. Ay nawala na yung buyo. Wala na kamay. Dinakis. Ano to sa Dinakisat. biyahe na magko. Yan po. Kedua lagi dong. Window terbuka kau. Harus si Masanta talaga manaka dia. Ah, oh, Si Masanta talaga. Masanta, no? Manaka dia.
mountain climber ba? Dara sa kuan. Saka sa Ang kurus umaray, kuan, bitianan. o dito sa tumoy. Kuan. Naampoy nga na sa Guadalupe. Tutok yan sa kwan dito ron sa masulog kahit kahit dito rin. Shepherd, best shepherd. Mga guiders. Hmm? Nanda. Ano siya namin? Kita ang driver.
Katong nag-alboroto ni siya kini mga balay diri. Wow ni. Oo. Yawa. 7 kilometer sa Bato, Gerson. Madili man sa ingon yung mga buto kay daghan ng mga sulungawan. Sulungawan sa Ah, mga nandun kayo. Ari na po kami. Ari na po kami. Ano? sige. Hmm.